card. Okay. Balik tayo. Dito. Tapos, buksan niyo to. Angat niya lang. Ayan. Kailangan itong tanggalin niya muna to. Pagtanggal. Ito yung sample lang na video card. Kabit niyo dito sa may puti. Tanggalin niyo muna yung cover. Kung sakaling may cover. Tapos kabit niya lang. Dapat sa pagkabit, sakto niya dapat yung ano, yung mga ngipin. Tapos sabay-sabay niya itulak pababa. Ayan. Tapos ito, ibalik mo lang. Ibalik mo. Sarado nyo lang ulit. Ayan. Tapos, install nyo na lang po yung drivers po. Tapos, dun kayo magsasalpak dun sa slot na video card na kayo para dun sa display.